Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniwala po akong sila may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayas sakit araw-araw. Palang umaga, tanghali sa inyo lahat. I-share ko po yung nahanap ko nung isang araw po na mutya nung nagdiyo po ako. Nandito po yung aking mga kon po. Ipakita ko po sa inyo para makita po ninyo. Yan po. Yung aking mga mutya. Yan po, i-share ko po sa inyo. May nagtitinda ng taho. Ay nako, taho. Ayan, taho. Ito po yung nahanap ko na ipo-ipo po. Yan po, ipo-ipo yan. Oh. Ipo-ipo. Ipo-ipo. Oh. Pag binasa mo siya, makikita talaga yung original na kulay niya po. Ipo-ipo. Ipo-ipo, ipo-ipo, ipo-ipo. Napakadabis po itong pangundra po sa lahat ng mga bagay. Pangkalatan po ito. Pampaswerte pa. Ipo-ipo. Ito po yung dalawang kulay po, nag-agaw po yung lupa at saka tubig po. Ito po, mutya. Napakadabis po rin pang protection po ito, pangkalahatan po. Ito po yung mutya ng langgam po. Ito, langgam. Yan po. Ayaw magpakita. Ayaw magpakita. Ayaw magpakita. Ayaw magpakita. Pakita ka. Malakas ang kanya. Pantay po. Ayan po. Langgam po. Solid na langgam po ito. Yung langgam na kon po ito, itim na langgam. Kung may tangan po kayo nito, pampaswerte sa lahat, hindi po kayo napapagod, lahat po pangkalatan po ito, pampaswerte sa negosyo, tindahan, sa mga bagay-bagay na negosyo, pampaswerte po, pamproteksyon pa, pangproteksyon sa kulang barang, tigal po. Yan po, pakabida-bisa po ito. Yan. Po yung buto ng mangga po, nahanap ko rin po, buto ng mangga. Yan po, buto ng mangga naging bato. Puro bato yan, puro bato po. Buto ng mangga, puro bato. Tapos yung crystallize po, sulit na crystallize po, tumatagos po sa kon po ito, ilaw. Pag inilaw mo, tumatagos po. Yan po, crystallize. Tapos nabis po. Nabis po ito yung pangkalatan po ito, protection. Ito po ay ulo ng ahas. Dito po, pag dito sa kabila po ay ulo ng manok. Yan po, tutukan nyo maigi po. Ulo ng manok. Pag dito po, ulo ng ahas po. Yan po, doble po yan, pangkalatan po ito, pampaswerte pa. Bato yan, bato, bato, bato. Tapos ito po yung sapatos ng duwende. Yan po, sapatos ng duwende po ito, pampaswerte po rin po ito sa mga lakad. Lahat pa ng lakad po nyo ay 100% mo na nakukuhan po. Kung minakad po kayo magbibinta ng mga lupa, maganda rin po ito, pang protection pa. Hindi po kayo harangin sa daan. Yan po, patos. Patos ng, yan po, duwende. Tayo pang ko siya gabay may gabay pa siyang ano. Ito yung gabay niya
po. Tapos may bulaklak pa dito. Po. Ano din eh. Shoutout po sa inyo lahat. Sana po magkalimot pong mag-subscribe. Maraming salamat po. Iwagan ng Pangasinan po. Yan po.